Whoa, whoa, whoa. Whoa. Kadugay ba taon ni mo nahalin? Lapas kalendaryo na ni guwa nga virgin. Kung sistema ninyo pili ag boyfriend, di guwang babay wala nagi mo pansin. Pilian wag yo'y kalaki, nangita gwapong laki, pa namin pa nagsasa inyo. Imong batasan kwa ikwa, maldita kay kagrabe, wala nagi mo patuli mo. Babaeng pilian, naahat nga way nanguyab ni mo. Nagpaabot na lang, nagkahuna-hunang mo surrender kaluoy ni mo. Og sa Facebook sige na kagpapansin, padungog sa lain nga wala pud nahalin. Nag-edad na lang ka og 30 ka pen, nangunot ang ilok singit-singit sa daplin. Pasosyal kayo ka grabe, mata pobre og lalaki, hinawayon kay ka sa inyo. Ang pagmahay awahe, maldita kwa ikwa, ikaw ra pu'y magbasol puhon. Babae